po ng Air Force po, we are very happy to say po na nagkaroon tayo ng magandang jump sa ating modernization. So, yung ating pong full motion flight simulator ay ating pong na-turn over na po dito sa atin. At ito po ay nagkikater sa Bell at sa Black Hawk na helicopters po, at ito po ay nakabase sa Mactan. So ngayon, napakalaking tulong po nito para po sa mga training po ng ating mga piloto, dahil meron din po tayong mga 10 Black Hawk na dumating nitong 2025. So, dahil nga po papadami na po yung ating mga equipment, yung ma-complement ng ating mga trainings, kagaya nga po nung full motion flight simulator. And before po mag-end ng taon, so natutuwa po rin po kami na yung ating FA50 po, nagkaroon po ng kasunduan po ang DND at ang CAI na para po mas mapa-beef up, mas mapa-upgrade po yung ating mga FA50 fighter aircraft po.